So, tapos na yung aking baby shower. Ngayon, mag-open lang ako ng gifts. Diba akong mainitan. We're overwhelmed with joy today. At sobrang pagod din kasi nagpa-tearing kami. Oh! So, this is from Custodio Family. Thank you! Gift card. Ayan. From Kay and Custodio Family. Oops! Ayan. Thank you. Tapos, ito ay kila Lourdes. Winnie the Pooh for the crib. So, wala pa tayong crib para sa Pilipinas. So, imported. Diba? Galing sa US. Iuwi. And then, ito ay from home. Yeah. Also, sa mga nagregalo na through Amazon, nagpadala nga, thank you so much. May isang box doon na dumating eh. So, this is from Picture yata. Rebecca and Alexis. I love Target! I love gift cards. Thank you so much. Thank you very much. Who else? Ito pa, si Morelos Family. Ayan. Bye-bye, baby! Ah. I love it. Thank you, Ate Jen and Morelos Family. Ayan. Thank you po sa inyong gifts. And then, Saludo Family. Thank you. Thank you, Lourdes. Who else? From Valdos Family. The Valdos Family, yung box, pakikuha nga eh. Sino pa? Ayan. Okay. This is from Valdos Family. Kila Juvie. Thank you for coming. So, ayan. Uy! Sterilizer! Yay! I need it! Shara siya. Yay! Event. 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 Oh, event? Is that event? Oh, next. Yan talaga yung mga brand na Next. ano. eh. Mabait ang mga kapitbahay namin dito. So, this is from Ruby, I think. Yeah, I think from Ruby. Ruby, thank you so much. Kahit di ka umattend. Ay, ang cute. Sayang. Yes. So, diba? Pang baby boy. Jana. So, this is her card. Thank you so much. Lim family. I hope to see you again. Next. This is from Michelle. So, this is what I also need para sa newborn. Kailangan ko to. And also this mga baby stuff, mga clothes. Thank you very much. Ayan. Tiyan, hindi ako namili sa gap ah. Kailangan ko lang talaga yung lampin. Pa. Ito ay from... Ayan! Muslin. Ayan, kailangan ko ng blanket. Mga pang-burp. Ayan, may card lang. Ha? Kanino galing? Hindi, tissue lang to. Eh? Sa labas. Oh, this is from Faharid Family. Thank you From so Lala. much. Yan, kailangan ko to. Kailangan ni baby. Oh, yung cute. Oh, diba? Cutie pie. Faharid Family, thank you so much. Ayan. Ito ay from Cora. Yan, si Cora, napakabait niyan. Thank you so much. At saka, yung pag-accommodate niyo pa lang sa bahay ninyo, sobrang salamat talaga. Reyes family. Yan. Oh, baby bather. Also, si Elaine, special mention from Atlanta, nagpadala si Maring Jess and Silperes family. Thank you so much sa pagpapadala ng mga gifts. Thank you so much. Ito ay from Cora as well. Ang dami yung gifts. You're so kind talaga. Oh, kumpleto na oh. Parang kumpleto na tayong lahat. Ano pa ba? Ito Labang ay kotse from niya. Ate Labang Tesla dyan. Tesla. From Ate Charlene. Pang toy ni baby. I think this is
a diaper too. Oh, yan. We need diapers and wipes. So, kompleto, oh. Diba? Sarap pala magpa-baby shower dito. Talagang love ka ng mga... Talagang welcome nila yung mga baby. So, this is from Brian, Charlene, Jolene, and Rian. Si Rian yung anak niya, Ate Charlene na kasama niya kanina. Pretty girl. We'll keep the cards. Thank you so much, guys. Ito ay from Ella. Lanuza family. Thank you so much. Sila yung una namin naging friend dito sa Illinois. Ayan. This is, what is this? Blanket. Blanket, no? Ayan. Books for the baby. Ayan. Oh, see? Ganda. New Testament and the Bible for the baby. Love it. Thank you so much. At what else? Diapers and wipes. This is from... Walang card. Thank you. Cute. Uy. Naku, baby, oh, dahil mong gifts. And then, walang card eh. Saan ba na siya galing? Baka kay Ate May. Oh, this is from Ate Bella and Chris. Thank you very, very much. Ito po ang kailang hiwagang regalo. Unboxing. Unboxing of the boxes. Gift wrapping of the gift wrap. Okay. Dami kong katapong kaalat ng mga gift wrappers. Saan na yung good thing? Yan. Wala dun eh. Di ba hawak mo kanina? Saan na yung kutsilyo? Di ba kinuha mo kanina? Kaya ka tumayo? Hindi, wala dun. Kutsilyo. Okay. So this is from Jess and yung Honest diaper. Ito ba yung na-receive ko nung sa araw? Ito, yung pa, may diaper pa doon. From, ano yan? And then, yan, yung wipes from Ate Joey. This is from Ella too. Ella? Lanuza fam. Oh. Oh, di ba? Oh. Mga ano lang ito, solo shots. Oh, pogi, oh. Ha? Sino ba to? Sino to? Hindi ko kilala. Hindi mo yung kilala? Pogi, oh. Pre. So, yan. Ang laki ng box, tapos, Galing, di ba? ang ganda, di ba? Akala ko ano eh. Ito naman yung baby bag. So, yan. Halos kompleto na tayo. Ayun, diba? Bongga-bongga. Shala-shala. Shala-shala. Ayun, ang maganda. Thank you so much. Ang cute, oh. Diba? O, yan, baby. Kompleto ka na, ha? Ikaw na lang inaantay. So, pang diaper, pang mga milk. Ito, yan. So, yun. Almost. Ano ba yung kulang natin? Tesla. Tesla. So, yun guys, ha. Next time, magdala kayo ng, mag-ambagan kayo ng Tesla. Na joke lang. So, tapos na yung aming araw today. Magliligpit na lang kami. Thank you so much for watching. And that's my tea party baby shower. So, sa mga nagtatanong kung bakit tea party ang concept, kahit baby boy to, yung mga friends ko kasi nag-throw ng party and they want tea party. So, yun ang nag-enjoy kami sa concept na yun kasi all ladies lang. Kaya, you don't restrict your baby gender kung ano man ang gustong team party ng mga friends ninyo. Kasi sila yung mag-throw ng ano mo, 'di ba, ng baby shower. So, if they want that way, if they want it that way, edi go. Ako nga basta floral ano lang ang aking ano. Itong outfit ko nga pala is not pang buntis. So ito ay way back 2017 na Disney World kami. Ito yung natipuhan kong isuot kasi nga, 'di ba, tea party, tapos may mga floral effect, tapos may mga diba, slit, o 'di ba?
Oh, naskandalo kayo, di ba? So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!